Board! Bye! Ikaw na nasa EDSA! Ang tanong! Ano? Meron ka na bang bagong 1,000 peso bill, yung may agila? Meron. Ayun. Ikaw? Wala pa eh. Aha. Baka kasi Wala nga akong 500 eh. magsabot sa tanga, dili mo kwaon, basta mong kwaon. Magsabot Hindi. Okay. Pakita natin. Oo. Titingnan natin kung si Totoy Bato ay merong binayolate. Napilo. Lagot ka! Napilo eh. Yan ang pag-uusapan natin. Okay. Bakit? Makinig Sandali lang. Makinig kang mabuti. Ha? Ayusin ko muna. Eto, ang hindi daw pwedeng gawin sa 1,000 peso bill na polymer banknote, una, bawal sulatan. Sinulatan mo ba? Wala. Wala. Walang mukha. Bawal tupiin. May tupi. Hindi ko naman sinadya to eh. Parang naipit lang ata to. Oo. Bawal gupitin. Hindi ko naman ginupit. Bawal staple. Wala staple kasi hindi man sweldo eh. Bawal gamitan ng rubber band. Alam ko yan. Marami ang mga negosyante. Bawal sunugin o ilapit sa apoy. Uy. Bawal plantsahin. Uy. Ayan, ipalayo din daw sa mga toxic chemicals kagaya Uy. muriatic acid, bleach. Ang hindi sumunod sa mga naturang rules, posibleng magmulta ng higit kumulang 20,000 pesos. O di kaya hindi bababa sa 5 taon na pagkabilanggo. Lagot ka ba? Hindi. Andito naman yun. Okay na. Pinlansa ko na. Yun. Uy, bawal daw plantsahin eh. Siguro nung inabot sa akin, ganito na rin yun. Ha? Oo. Itago ko na lang to. Yun. Baka magsabi, may ebidensya. Ikaw, bakit wala ka pang bagong pera? Di marami kang pera dyan. Yung asawa ko baka meron.